Monday is another day na naman mga Kurago, kaya panibagong pagpapala naman nga ng halo. Umpisa na naman nga tayo mga Kurago ng panibagong yugto ng pagkatrabaho. Pag-continue, pagpatuloy nga dito sa ginagawa natin ng mga nakarang araw. Dahil nakalipas na ngayon sa balot linggo, na araw nga ng pagpapahinga tuwing linggo, kaya naman ito, start na naman tayong trabaho. Start na naman tayo, kaya mag-prepare naman ako ng haluin para nga sa akin gagamitin pag-asintada. Kung saan umigib ng tubig yung ating kasama, nating ang helper, kung saan dito nga sa kanilang bahay. Kaya naman tara, let's go, panoorin nyo at subaybayan ngayong araw na ito. Araw sa init, pawis ang puhunan sa bawat buhos ng semento. Pangarap ang dahilan, hindi biro ang trabaho. Lakas ang kailangan, pero urago ng... Pagkatapos ko naging continue, nung ginawa kong asintada na hindi ko natapos dahil malakas ang ulan, ay agad ko nang isinunod tong padel tinibag para lumug sa kanilang kusina at sa kanilang sala. Nalos ko ng sakripisyo silang ilang taon na sobrang ang gipit ng ginagalawan. Sa wakas nga ngayon medyo lumuwag. Medyo lumuwag na nga dahil nakaipon nga sila ng kunting budget para mapayos kanila sa kanilang kusina. Nasa kasalukuyan nga ito, ginagawa ko na. Ginagawa ko na nga dahil tayo nakuha nilang trabalor para magtrabaho sa kanilang kusina pinapangarap. Kaya para sa mga nangarap dyan ang bayan, dito lang ako para sa inyo. Andito lang ako para magtrabaho sa inyong mga pinapangarap na bahay. Bawat buhos ng pawis patungo sa tagumpay na inaasam. Pagod man ang katawan, di susuko. Pagkatapos ko tibagan yung palda ng kaliwat kanan ginamit kong kamay, na halos nangangawit lang nga alas magkakalyo na. Abay syempre ito naman yung susunod natin. Ito nga asintada na gagawin nating lababo para nga sa pinapangarap nilang kusina. Uragon, tibay ng loob ang sandata. Sa hirap ng buhay, kami lumalaban pa. Uragon sa trabaho'y walang atrasan. Construction workers, kami ang haligi ng bayan. Apat na buwan sa site, walang iwanan. Barkadahan sa trabaho, parang pamilya. Pagkatapos ko nga mag-asintada para sa abang na lababo, ay agad na naman nga ako nagtibag. Tibag naman pala ako dito sa may CR. Dahil dito kasi natin ililipat yung pintuan. Kung saan nga itong pintuan ng CR, ililipat natin sa may kusina na hindi nakaharap sa kanilang kapagkainan. Para na sa ganun magkaroon ng privacy yung CR. Tapos itong singaw ng kanilang septic tank, siyempre ililipat natin yan. Ililipat natin sa gilid para maayos naman tingnan. Para naman sa ganun hindi magiging sagabal ng kanilang maging pintuan itong CR. Hindi man sikat, pero astig ang galawan. Sa bawat proyekto, kami ang helmet on! Safety first! Walang atrasan sa taas o baba. Laban kung laban, di man o umaga. Trabaho tuloy-tuloy. Uragon ang galaw, hindi napapagod. Uragon, tibay ng loob ang sandata. Sa hirap ng buhay, kami lumalaban pa. Uragon sa trabaho'y walang atrasan. Construction workers, kami ang haligi ng bayan. So dito nga yun, tuluyan ko na lang inarangan ng sintidahan yung kanilang dating pintuan ng kanilang CR. Kaya naman sa papano, abangan nyo lang ang next video. This is